Hi mga besh! Welcome sa ating crochet tutorial. This time, as requested, gagawa naman tayo ng amigurumi or plushies. And for our first project, gagawin natin si Brooklyn at isa siyang broccoli. Shoutout pala kay Joanna Irish na nag-request ng content na ito. Ito na ang ating first stuffed toy. For this project, you'll need yarn, 4 ply Indophil fine green ang color, 4 ply na milk cotton black and white para naman sa mata ni Brooklyn, 8 ply na milk cotton autumn sweet green yung kulay, 4mm and 2.5mm crochet hook, stitch marker, scissors, yarn needle, and of course, fiber fill. Ready na kayo? Let's start! At ito na si Brooklyn. Sisimulan natin siya sa paggawa ng kanyang katawan. At by the way, mas malaki yung gagawin natin ngayon compared dito sa original na Brooklyn ko. So mag-a-adjust tayo at mag-a-add tayo ng more stitches. Kung makikita nyo sa ulo niya, 6 lang ang kanyang mga broccoli head. Magiging 7 naman sa gagawin natin ngayon. First, gagawa muna tayo ng magic circle na mayroong 6 single crochets. Huwag kalimutang bilangin ang ating mga stitches at kung meron ng 6 single crochet, pwede na nating isara ang ating magic circle. Doon sa ating first stitch kanina, mag-i-increase tayo at konting tiyaga lang kasi mahirap talaga minsan ipasok yung hook sa ating first stitch. So increase means 2 single crochet ang ilalagay natin sa first stitch at maglagay din of course ng stitch marker para matandaan nyo na yun yung first stitch nyo para sa second round. Para sa round 2, mag-i-increase tayo sa lahat ng stitches. So by the end of round 2, dapat meron na tayong 12 single crochets. Again, huwag kalimutang bilangin ang lahat ng stitches pagkatapos ng every round. So, dapat meron tayong 12 single crochet. Para naman sa round 3, mag-i-increase tayo sa first stitch. Ibig sabihin, 2 single crochet ang ilalagay natin sa ating first stitch. Tapos sa ating second stitch ay 1 single crochet lang. Ulit-ulitin nyo lang ang ating pattern. Increase 1 single crochet, increase 1 single crochet, increase 1 single crochet hanggang matapos nyo ang buong round. At again, bilangin nyo ulit kung ilan ang lahat ng stitches sa round na ito.
dapat mayroon kayong 18 na single crochets. Sa round 4, mag-i-increase tayo ulit sa ating first stitch at huwag kalimutang maglagay ng stitch marker. Sa ating second stitch ay 1 single crochet at sa ating third stitch ay 1 single crochet. Ulit-ulitin nyo lang ang pattern na ito. Increase, 1 single crochet, 1 single crochet, increase, 1 single crochet, 1 single crochet. Huwag kalimutan ulit na bilangin ang number ng stitches na nagawa ninyo by the end of the round. At dapat, by the end of round 4, mayroon na kayong 24 single crochets. Para naman sa round 5, magsi-single crochet lang tayo all the way around. By the end of round 5, dapat meron kayong 24 single crochets. At from round 5 hanggang round 14, tuloy-tuloy nyo lang ang paggawa ng 24 single crochets every round. Kita-kita tayo sa end ng round 14. At dito sa end ng ating 14th round, dapat meron pa rin tayong 24 na single crochet. Para sa ating round 15, mag-i-increase tayo sa ating first stitch. So, maglalagay tayo ng 2 single crochet at huwag kalimutang maglagay ng stitch marker para tandaan yung simula ng ating round 15. Sa second stitch ay maglalagay tayo ng single crochet. Sa third stitch ay maglalagay tayo ulit ng single crochet. At sa fourth stitch ay maglalagay tayo ulit ng single crochet. Ulit-ulitin nyo lang ang pattern na ito. Increase, single crochet, single crochet, single crochet. Increase, single crochet, single crochet, single crochet. Hanggang matapos ang round 15. Sa end ng ating round 15, dapat huwag nyo rin kalimutan na bilangin ang lahat ng single crochet na nagawa nyo. At dapat meron kayong 30 na single crochets. Sa round 16, mag-i-increase tayo ulit sa ating first stitch at huwag kalimutan syempre maglagay ng stitch marker. Sa ating second stitch ay single crochet. Sa third stitch ay single crochet.
Sa fourth stitch ay single crochet. At single crochet din sa ating fifth stitch. Sa ating sixth stitch, increase. At magsi-single crochet tayo sa susunod na 4 stitches. Kaya ulit-ulitin nyo lang ang pattern na ito. Increase, single crochet, single crochet, single crochet, single crochet. Increase, single crochet, single crochet, single crochet, single crochet. Hanggang matapos ang round 16. By the end of round 16, dapat meron na tayong 36 single crochets. Sa round 17 ay magsi-single crochet tayo all the way around. So by the end of round 17, dapat meron pa rin tayong 36 na single crochets. Tuloy-tuloy nyo lang ang paggawa ng single crochet hanggang matapos nyo yung 36 na single crochet at magkita-kita tayo sa next round. Sa round 18, magsisimula na tayong mag-decrease. So sa ating first at second stitch ay pagsasamahin natin sila gamit lamang ang front loop. So kunin nyo yung front loop ng first at second stitch at magdi-decrease tayo. Katulad yan. At syempre, lagyan nyo rin ng stitch marker yung ating unang stitch. Yung third stitch natin ay single crochet. Fourth stitch ay single crochet. Fifth stitch ay single crochet. At sixth stitch ay single crochet. Yung 7th at 8th stitch natin ay pagsasamahin na naman natin or mag-decrease tayo. Gamit lamang yung front loop. At ulit, magsi-single crochet tayo sa next 4 stitches. So, ulit-ulitin nyo lang ang pattern na ito. Decrease, single crochet, single crochet, single crochet, single crochet. Decrease, single crochet, single crochet, single crochet, single crochet hanggang matapos ang round 18. By the end of round 18, dapat meron tayong 30 na single crochets. Sa round 19, magdi-decrease tayo ulit sa ating first 2 stitches. So, gamit lamang ang ating front loop. Pagsasamahin natin sila. At huwag kalimutang maglagay ulit ng stitch marker. Sa ating third stitch ay single crochet. Sa fourth stitch ay single crochet. At sa fifth stitch ay single crochet. Si 6 at 7 stitch naman ang ating pagsasamahin. So, decrease ulit dyan. At single crochet sa next 3 stitches. Ulit-ulitin nyo lang ang pattern na ito. Decrease, single crochet, single crochet, single crochet. Decrease, single crochet, single crochet, single crochet. Hanggang matapos nyo ang round 19. Sa end ng round 19, dapat meron na lang kayong 24 single crochets. Sa round 20, magdi-decrease tayo ulit sa first 2 stitches. At huwag kalimutang maglagay ng marker. Sa third stitch ay magsi-single crochet tayo. Sa fourth stitch ay single crochet. At magdi-decrease tayo ulit sa 5th at 6th stitch. And then, single crochet sa next 2 stitches. Ulit-ulitin nyo lang ang pattern na ito. Decrease, single crochet, single crochet, decrease, single crochet, single crochet, hanggang matapos ang ating round 20.
By the end of round 20, dapat meron na lang kayong 18 single crochets. This time, maglalagay na tayo ng fiber fill. Ilipat nyo yung stitch marker doon sa huling loop para hindi dumire-diretsong matastas ang inyong single crochets. Lagyan nyo lang ng fiber fill ang katawan ng ating brooklyn. At kayo na din ang bahalang tumantya kung gaano kasiksik ang ilalagay nyong filler sa loob nito. If kontento na kayo sa filler na nilagay nyo, pwede na nating i-close ang ating broccoli body. For round 21, magdi-decrease tayo ulit sa ating first at second stitch. Pagsasamahin natin sila. At huwag kalimutan na maglagay ng stitch marker. On our third stitch ay single crochet. Tapos, magdi-decrease tayo ulit sa ating fourth at fifth stitch, yung front loop only. Single crochet on the next stitch. Decrease on the next stitch. Ulit-ulitin nyo lang ang pattern na ito, decrease, single crochet, decrease, single crochet, hanggang matapos ang round 21. By the end of round 21, dapat meron na lang kayong 12 single crochets. For our last round, magdi-decrease tayo all the way around. So, bali, 6 na decrease ang gagawin natin. At sa end ng round na ito, dapat meron na lang tayong 6 single crochets. At natapos na natin ang ating round 22. Dapat ulit mayroon na lang tayong 6 na single crochets. Ngayon naman, putulin na natin ang ating yarn at magtira tayo ng saktong length na pangtatahi natin para totally na ma-close ang ating broccoli body. Para ilak ang ating broccoli body, ipasok nyo lang yung inyong needle sa ating last loop at siguraduhin nyo din na ma-weave in nyo lahat ng single crochets na natira. So, pasukan nyo yung 6 na single crochets or 6 na stitches na yan. At don't worry kung hindi ganun kaganda ang pagkatahi nyo kasi matatakpan pa yan ng ating broccoli head. Pwede din kayong mag-double lock dito sa baba ng ating broccoli body. So, mag-slip stitch lang kayo dyan. At kung hindi pa kayo kontento, hala sige, okay lang. Bahala na kayong mag-slip stitch as long as maitago nyo siya. Kasi medyo praning ang lola nyo. Kaya ayan, kung makapag-slip stitch, wagas. At syempre, para matago natin yung yarn, ayan, pasok nyo lang dyan sa katawan ng ating broccoli at putulin na natin like that. Alright, so tapos na ang ating broccoli body, mga besh! Thanks for watching and please stay tuned para sa part 2 ng ating tutorial. Bye!